Sniper 150. Ika'y gwapo't maporma para sa marami, ngunit bakit nga ba kung gaano karami ang sayo'y nahuhumaling bumili, ay siya ring dami ng sayo'y nang gagalaite. Ang video na ito ay isang review, nagtataglay ng positibo at negatibong obserbasyon at komento, at sa huli ang desisyon pa din ng pagbili ay nasa sa inyo. Ito ay Tagalog sapagkat mahal ko ang wikang Pilipino, at ito ang nanalong wika sa aking ginawang pagpapaboto. Kaya sabi ng mga subscriber ko sa ibang bansa, mga walang hiya kayo. Ito ay ang PH Motor Thread Channel mga paps at mga mamshis. Alay ko ay mga iba't ibang uri ng kaalaman, mapamotorsiklo man o sa ating daanan, kayo'y aking babahagian. Kaya kung ikaw dito ay bago pa lamang, mag-subscribe na, panuorin lahat ng aking videos at i-click ang bell na button para ikaw ay hindi maiwan. Ang review na ito ay from head to foot, in and out at walang kinikilingan. Kaya simulan na natin ang ating review mga kaibigan. Unang-una, ang motor na ito, sa una mong tingin, huli na kaagad ang iyong puso. Bukod sa purma nito at parang big bike, ang mga korte at korbada din ng katawan ng motorsiklo na ito ay perpekto. Kung disenyo lang naman ang pag-uusapan, ito ay angat at nakalalamang sa ibang underbone na mga pilingero. Pero ganon pa man, nakakalungkot isipin, sa ganda ng ating motor dawit pa din sa iskandalo at krimen. Kahit panty hindi pinapatawad ng mga kawatang walang ibang iniisip kundi ang magjakol kahit tirik ang araw. Si Sniper 150 ay maganda dalhin sa mga syudad. Kahit manual, di mo alintana dahil malambot ang clutch. Ang gear ay simula sa primera hanggang sa quinta. Typical na 150 displacement kung saan ang neutral ay sa primera at segunda pumapagitna. Madaling isingit sa traffic at lumusot sa gilid ng mga sasakyan at truck. Parang scooter din lang, singit to the limit, wag lang sumabit at ng ulo mo'y hindi uminit. Ang suspension sa harap ay maganda, ngunit ito ay may subalit datapwat sapagkat maingay kung malubak. Sa likurang bahagi naman ng suspension ay monoshock, kaya OBR mo na maganda, hindi alintana ang lubak. Nasubukan ko na ring umangkas at promise mga paps, sa itlog natin ito ay walang aftershock. Kung pag-uusapan naman ang pagpapalit ng mga parte o mga pag-modify, hindi ka na mahihirapan. Takbo ka lang sa pinakamalapit na motorcycle shop sa inyong lugar, meron silang maraming accessories na iyong kinakailangan. At kapag modifikasyon din naman ng Sniper 150, nariyan ang iba't ibang brand na mga aftermarket na produkto. Hindi ko na i-mention sapagat hindi rin naman nila sponsored ang videong ito. Kung pag-uusapan naman ang karera, hindi sa kalsada, kung hindi sa mismong racetrack, ito ay may maibubuga. Marami na din itong pinatunayan at itinumba, kaya kung gusto nyong malaman, i-google at i-YouTube nyo na. Mga top racer dito sa Pinas, ito ay isa sa kanilang mga bala. Pag-usapan naman natin ngayon kung gaano kaakma sa iyong tindig si Snipey. Kung ang tangkad mo ay at least 5'4" kagaya ko, aba akmang-akma sa atin ito pre. Pero kung ikaw ay hindi umabot ng 5'4", huwag mag-alala, may paraan tayo diyan call. Gaya ng sinabi ko patungkol sa dali ng pag-modify, pwedeng gawin ng pag-lower ng shock at ng upuan para ikaw ay komportableng makapag-drive at sumakay. Sa gasolina matipid si Sniper, taglay ng tangke nito ay 4.2 liter. Ang average na biyahe ng 1 litro ay nasa 35 sa city drive at sa long ride naman ay 40 km. Sabi sa manual, gasolina nito ay kung sa pang-araw-araw ay green lang dapat. Kung ikaw ay mahilig sa karera, pula na gasolina raw ang akma, pero hindi ko pa din nire-rekomenda. Ngunit kung bakit, dahil ito ay nasubukan ko na. Iridium pa naman ng gamit ko na spark plug, ang gasolinang pula ang lamya-lamya. Kaya ngayon, alam nyo na. Ang top speed ng motor na ito ay 139 na kilometro kada oras sa stock na makina. Pero ito ay aabot ng 199 kilometer kapag namodipika at natono ng tama. Pero bakit mo naman kailangan itong malaman? Racer ka ba? Kalimutan mo na kaagad ito. Ang importante na mention ko na. Top speed mga paps ay iwasan kung ayaw mo utak ay lumabas habang sa bahay naghihintay ang inyong mag-ina. Pagdating naman sa ilaw ni Sniper, ito'y maliwanag. Hindi nga lang LED ang headlight, kaya ang karamihan ay nagpapalit ng LED bulb. Kuryenteng nananalaytay sa mga ilaw at busena ay galing sa stator. Kaya huwag mabahala, charging system nito ay naka full wave na, wala ka nang gagawin tol. Hindi ito tulad ng karamihan sa mga 125 displacement. Di mo na kailangan ng dugtong sa kable sapagkat stable ang charging system. Ang Sniper 150 ay water-cooled. Ang ibig sabihin, tubig ang nagpapalamig. Ito ay tinatawag natin na coolant. Kapag ang motor ay uminit, huwag mag-alala. Ang radiator fan ay automatic at kusang gumagana. Nang sa ganon, mapalamig ang coolant na siyang nagpapalamig din ng makina. Kaya sa overheat, huwag mag-alala. Alalahanin na lang ang pagdagdag ng coolant kapag ang level ay mababa na. Pagdating
Pagdating naman sa gulong mga paps, sa harap ang sukat ay 70-90 at sa likod ay 120-70. Pero pwede na i-modify at palitan ng malalaki. Buhay ng gulong ay di ko rin maintindihan. Wala pang isang taon ang dami ko nang nararamdaman. Karga na ako ng hangin, di ko alam kung ang butas nasaan. Pagdating ng ilang araw, flat na naman. Ano ba namang gulong ito? Dunlop pa naman. Ngayon mga kaibigan, ibaling naman natin ang atensyon. Kailangan ko din na ma-mention mga negatibo ko na obserbasyon. Partikular sa ingay na hinaing din ng ating mga sniper na kagulong. Tik-tik-tik na ingay, ito ay naging normal dahil ito'y naririnig ng karamihan. Meron ding ingay na galing sa front suspension or shock pero di naman apektado ang performance. Maging masuri nga lamang at tingnan ang ilalim. Kapag nakakita ng tagas sa front shock, defective na unit iyan malamang. Tok-tok-tok tunog na helicopter sa makina, ito sa sniper ay normal din. Para sa kumpletong video ng mga ingay sa playlist ko, ang video na ito ay hanapin. Pero pag hindi nyo kaya ang DIY, mag-PM na lang kay Mang Kepweng. Kung opinyon ko lang ang matatanong, ang mga negatibong obserbasyon ko ay wala sa comfort na dulot ng motor na ito. Panoorin lahat ng aking video at sa muli ang desisyon ay nasa sa inyo. Kaya mga paps and mga mamshis, maraming salamat hanggang sa susunod na video. Peace! Yo!